Namatay ang nasa 42 tao matapos bumigay at masira ang isang dam sa Kenya. Rumisponde na ang mga rescuers para iligtas ang mga na-stranded na residente sa pagbaha. Mga detalye ng balita ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. At ito ang mata ng Agila International. Para sa headlines, China Coast Guard vessels muling nagbomba ng tubig sa mga barko ng Pilipinas sa Scarborough Shoal. Pangalawang trilateral ministerial defense meeting gaganapin sa May 2 sa Hawaii. Spanish Prime Minister Pedro Sanchez hindi bibitiw sa pwesto. Mount Ruang ng Indonesia pumutok 12,000 tao apektado. At Taylor Swift nagtala muli ng record-breaking status sa Billboard Hot 100. Muli na namang binomba ng tubig ng barko ng China ang mga barko ng Philippine Coast Guard at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR malapit sa Scarborough Shoal. Ipinahayag ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, dakong alas 10 na umaga na sa 12 nautical miles mula sa Scarborough Shoal ang barko ng dalawang ahensya nang bombahin ang mga ito ng tubig ng Chinese Coast Guard. Sa magkahiwalay na pagkakataon sa 1,000 yards silangang timog silangan ng Scarborough Shoal, dalawang barko naman ng China ang nagtulungang bombahin ng tubig ang barko ng PCG. Nagdulot po ito sa pagkasira sa railing at canopy ng PCG vessel. Bago ang water cannon incident, nagsagawa rin ng dangerous maneuvers itong Lunes ang 4 na CCG vessels at 6 na Chinese maritime militia vessels. Sa area surveillance, nakitang naglagay ulit ng floating barrier ang Chinese Coast Guard sa entrada ng Scarborough Shoal. Sa video na ito mula sa PCG, makikita po ang napakahabang floating barrier na tinatayang may 380 meters ang haba. Tiniyak naman ng PCG na sa kabila ng insidente ay tuloy pa rin ang kanilang mga ginagawang maritime patrol sa iba't ibang bahagi ng West Philippine Sea at pagtulong sa mga mangingisda. Sinimulan na sa Kamara ang investigasyon sa di-umano'y gentleman's agreement ni dating Pangulong Duterte sa China. Sa House Resolution 1684 na inihain ni Zambales 1st District Representative Jefferson Conghun, sisiyasatin ang naturang usapin na may kinalaman sa tumataas na tensyon sa bahagi ng Ayungin Shoal at West Philippine Sea. Para po kay Conghun, importanteng malaman ang katotohanan sa likod ng sinasabing gentleman's agreement dahil apektado na ang galaw ng supply missions ng Pilipinas sa mga personnel na nakatalaga sa BRP Sierra Madre sa Ayungin Shoal. Samantala, tiniyak naman ni House Speaker Martin Romualdez na gagawin ang pagdinig sa nasabing usapin bago ang recess ng Kongreso sa May 24. Mahigit 100 bangka ang lalakok sa ikalawang civilian mission sa West Philippine Sea na isasagawa sa May 15. Ito po ang kinumpirma mismo sa atin ng coalition o ng ITO coalition. Lalahok sa nasabing misyon ang 2 civilian boats na sasamahan ng 100 small fishing vessels na maglalayag pa mula sa Zambales. Pangunahing layunin ng ikalawang civilian mission na magsagawa ng Peace and Solidarity Regatta sa West Philippine Sea. Maglalagay din ng mga markers o buoys ang ating ITO coalition sa exclusive economic zone ng Pilipinas sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Paliwanag ng grupo, sila ay maglalagay ng mga markers o buoys upang patatagin ang territorial integrity ng Pilipinas. Bukod dito, plano rin ng ating ito na maghatid ng mahahalagang supplies katulad ng fuel sa mga mangingisdang Pilipino na malapit sa Bajo de Masinloc. Patuloy na nakararanas ng harassment at pambubuli ang mga sasakyang pandagat ng Pilipinas sa China. Nanindigan kasi ang China na sakop nila ang Bajo de Masinloc.
Subalit ayon sa 2016 Hague ruling, ang Pilipinas ang may sovereign rights at jurisdiction sa Baho de Masinloc pati na rin sa katubigan at continental shelf na nakapaligid dito. Muli namang magtitipon ang mga defense chief ng Pilipinas, USA, Japan at Australia sa darating na May 12 sa Hawaii, USA. Layo nito ang pagsaliksik pa sa ugnayan sa depensa at seguridad, lalo na at kamakailan lamang na nagsagawa ang apat na bansa ng mga pagsasanay sa West Philippine Sea sa kabila ng paghihimasok ng China. Sasalihan ito ni na Department of National Defense Secretary Gibo Chodoro, U.S. Secretary of Defense Lloyd Austin, Japan Minister of Defense Kihara Minoru at Australia Deputy Prime Minister Richard Marles. Kamakailan lamang nagtipon ang Pangulong Ferdinand Marcos Jr., U.S. President Joe Biden at Japanese Prime Minister Fumio Kishida sa White House para sa isang makasaysayang trilateral meeting kung saan pinagtibay ang military alliance ng tatlong bansa. Sa pagkakasundo ng tatlong pinuno, plano nilang magsagawa ng mas masusing kooperasyon sa kanilang mga Coast Guard sa susunod na taon upang mapabuti ang interoperability at palakasin ang seguridad at kaligtasan sa karagatan. Sa susunod na 2 taon, inaasahang darating sa bansa ang 2 dagdag na radar system na binili mula sa Japan. Ito ay bahagi po ng Horizon 2 o pangalawang bahagi ng Armed Forces of the Philippines Modernization Program na naglalayong palakasin ang kakayahan ng militar sa pagsubaybay laban sa mga posibleng external threats. Ayon sa Department of National Defense, ang Pilipinas ay tatanggap ng kabuuang 4 na air surveillance radar system mula sa Japan na may kabuuang halagang 5.5 billion pesos. Sinabi ni Defense Secretary Gilberto Chodoro na magtatagal pa bago dumating sa bansa ang natitira mga fixed radars dahil kailangan pang gawin ang mga paghahanda sa mga sites upang siguruhing hindi mawawala ng kuryente ang mga ito. Samantala, bukod sa 2 radar system na inaasahang darating sa susunod na 2 taon, isang mobile type long-range air surveillance radar ang kamakailan lamang na dumating sa bansa. Noong Disyembre naman ng nakaraang taon, na-install na ang isang fixed radar system sa Wallace Air Station sa San Fernando City, La Union. Samantala, ipinahayag ni Finance Secretary Ralph Recto na posible bumagal ang paglago ng ekonomiya ng Pilipinas ngayong unang quarter ng taong 2024. Nakikita ni Rectong posibleng pumalo sa 5.8 hanggang 6.3% ang gross domestic product o GDP ng Pilipinas ngayong quarter. Batay ito sa estimates na naitala sa first quarter ng 2023. Sa isang pahayag, sinabi ni Recto na anything higher than 5.5% is a win because last year you grew by 5.5, so if you grow by 5.8, that is good enough. That should be one of the highest in the region, if not one of the highest in the world. Naglabas muli na magkahiwalay na abiso ang National Grid Corporation of the Philippines. Hinggil po yan sa paglalagay ng yellow alert para sa Luzon at Visayas Grid ngayong Martes, April 30. Sa Luzon Grid, nagkaroon ng yellow alert noong alas 2 hanggang alas 4 ng hapon at mula alas 8 hanggang alas 10 ng gabi, habang sa Visayas Grid, inilagay sa yellow alert mula alauna hanggang alas 4 ng hapon, mula alas 6 hanggang alas 7 at mula alas 8 hanggang alas 9 ng gabi. Unang inihayag ng Department of Energy na ang mga hindi inaasahang power outages ngayong Abril sa mahigit 32 na planta ng kuryente ay naitala bilang record-setting na umaabot sa 1.81 megawatts na nawalang supply ng kuryente. Ang bilang na ito ay mahigit pa sa dati nitong average na 700 megawatts na nawala noong 2019 at 2023. Ayon sa Department of Labor and Employment, nasa pagpapasya ng mga kumpanya ang pagpapatupad ng 4-day work week sa gitna ng mainit na panahon na nararanasan ngayon sa bansa.
Sinabi ni Labor Undersecretary Benjo Benavides na ang ganitong uri ng flexible work arrangement ay isang option ng mga employers na dapat konsultahin ang kanilang mga manggagawa. Tinukoy din ng opisyal na ang pagpapatupad ng ganitong policy ay nakabatay sa pangangailangan ng kumpanya. Kasama na rito ang pagbibigay diin sa kaligtasan ng mga manggagawa at pagpapanatili ng produktibidad ng negosyo. Ang usapin tungkol sa 4-day work week ay lumutang dahil sa mataas na level ng heat index sa buong Pilipinas. Ayon po yan sa pahayag ng State Weather Bureau at maaaring magpatuloy pa ang mainit na klima hanggang sa kalagitnaan ng Mayo. Pumalo sa higit 10,000 traffic violators sa Metro Manila ang naitala ng Land Transportation Office o LTO sa loob ng unang 3 buwan ng taong 2024. Ayon kay LTO National Capital Region Director Roque Versosa III, nakapag-generate ang gobyerno ng halos 26.5 million pesos na revenue mula sa mga traffic fines. Paliwanag ni Versosa, mas mataas ito ng higit sa 200% kumpara sa total revenue collection sa parehas na panahon sa taong 2023. Simula po Enero hanggang Marso ngayong taon, nasa 8,682 na motorista na ang nahuli dahil sa paglabag sa batas trapiko. 4,982 dito ay lumabag sa RA 4136 o Land Transportation and Traffic Code, kasama na rin ang 764 na unregistered vehicles at sa no registration, no travel policy. 1,412 naman ang hinarang dahil sa pagbiyahe na may defective na gamit, device at anumang bahagi po ng sasakyan. Iba pang paglabag dito na naitala ay ang failure to carry OR or CR habang nagmamaneho na may 556 incidents. Reckless driving na may 378, driving without a valid license na nasa 221, disregarding traffic signs na nasa 139 at obstruction na pumalo sa 124 ang bilang. Samantala, 2,854 na motorista naman ang nahuli dahil sa hindi paggamit ng seatbelt habang nagmamaneho. O yan po ang paglabag sa RA 8750. Susunod, Pedro Sanchez mananatili bilang Prime Minister ng Spain. First Minister ng Scotland nagbitiw sa pwesto. At Duchess of Edinburgh bumisita sa Ukraine. Ang iba pa mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
sa test na ito ay may cancer si Ever. Stage 12. Ilang linggo nang matumal yung mga delivery. Ang problema, yung nausong deliver na lumilipad. Yan, lumili food. May Laurel delivery from Lumili Food. Ouch! Anong aw? Uy, Ever! Si May! Anong nangyari? Pumutok yata ang tubig ko. Dali na siya sa ospital. Teka. May cancer ako. This portion is brought to you by 318 Automart. Sa pagpapatuloy ng ating mga balita ngayong gabi, mayroong plano ang Indonesia na mag-alok ng dual citizenship sa mga taong may lahing Indonesian upang maakit ang mas maraming mahuhusay na manggagawa papasok sa kanilang bansa. Ayon sa batas ng Indonesia, sa kasalukuyan, hindi kinikilala ng bansa ang dual citizenship para sa mga adults sapagkat ang isang batang may dalawang pasaporte ay kailangan pumili ng isa kapag sila ay 18 years old na. Sinabi ni Indonesian Prime Minister Luhut Panjaitan, plano ng gobyernong magbigay ng dual citizenship sa dating mamamayan ng Indonesia na naninirahan na sa ibang bansa, subalit hindi siya nagbigay ng mga detalye. Sinabi niya ito bago nangako ng $1.7 billion investment sa Indonesia si Microsoft CEO Satya Nadella. Hindi agad sumagot ang Immigration Agency ng bansa sa mga komento ni Panjaitan tungkol sa mga planong pagbibigay ng dual citizenship. Samantala, mananatili sa pwesto ang Prime Minister ng Spain na si Pedro Sanchez matapos mag-anunsyo ng kanyang pansamantalang pagtigil sa serbisyong publiko. Ang desisyong ito ang pinakabagong kabanata sa serye ng mga batikos na natanggap nila mag-asawa matapos magsagawa ang Korte ng Espanya ng investigasyon laban sa kanyang misis na si Begoña Gomez. Nahaharap si Gomez sa alegasyon ng korupsyon at influence peddling dahil sa isang ulat na nilabas ng grupong Manos Limpias. Nag-anunsyo naman ang Korte na Madrid na itigil muna ang investigasyon dahil sa kakulangan ng ebidensya para gumawa ng konkretong kaso laban sa asawa ng Prime Minister. Walang paraan ang Korte na i-verify ang mga aligasyon dahil nakuha lamang daw mula sa internet ang mga nasabing paratang kung saan ang iba ay napatunayang kasinungalingan lamang. Bumitiw naman bilang First Minister of Scotland si Humza Yousaf nitong Lunes na lalong nagbigay ng tsansa para makakuha muli ng suporta ang opposition ng UK Labour Party sa darating na pambansang eleksyon. Independence feels frustratingly close, and believe me, no one feels that frustration more than the leader of the SNP. But the last few miles of the marathon are always the hardest, and we have run this race as a team, and I now will prepare to pass the baton to successor, who I'm absolutely certain will lead us over the finish line. And I will. Thank you all. Si Yousaf ay nagbitiw bilang pinuno ng Pro-Independence Scottish National Party at First Minister ng pamahalaan ng Scotland matapos ang isang linggong kaguluhang nagsimula sa kanyang pagtanggal ng isang kasunduan sa Green Party. Pagkatapos ng pangyayari, hindi niya nagawang makakuha ng sapat na suporta upang malampasan ang isang no-confidence vote na inaasahang mangyayari sa katapusan ng linggo. Sinabi niya magpapatuloy pa rin siya hanggang sa magkaroon ng kapalit sa isang Scottish National Party Leadership Contest. Ang partido ay nawawalan na ng suporta
mula sa mga mamamayan matapos ang 17 taon ng pamumuno sa pamahalaan ng Scotland kasunod ng isang iskandalo sa pondo at ang pagbibitiw ni Sturgeon bilang pinuno noong nakaraang taon. Matapos naman amyendahan ni UK Prime Minister Rishi Sunak ang plano nito sa mga asylum seekers ng Rwanda at naging batas. Umalma ang gobyerno ng Ireland matapos magtala ito ng pagsirit ng bilang ng mga asylum seekers. Lizzie Borbon para sa iba pang detalye. Ipinag-utos ni Irish Prime Minister Simon Harris sa Justice Minister nito na ipasa sa gabinete nito ang isang batas na magpapabalik sa mga asylum seekers pabalik sa UK. Ipinahayag ni Irish Justice Minister Helen Mackenzie na 80% sa mga arrivals sa Ireland ay galing pa sa UK. Umalma rin si Irish Deputy Prime Minister Michael Martin na ang Rwanda policy ng UK ay nagbigay ng malaking impact sa Ireland. Ayon kasi sa Rwanda policy, layon nito na hadlangan ang pagdaan ng mga migrants mula sa Central African country sa English Channel. Nitong Marso, nasa 7,167 na maliliit na barko na ang dumating sa UK. Mas mataas ito kung ikukumpara sa nakaraang taon. Sa ngayon, wala pang naiulat na bumalik na migrant sa UK. Leslie Bourbon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Balak ng Mexico na dalhin ang Ecuador sa pinakamataas na korte ng United Nations dahil sa raid na naganap sa Embahada ng Mexico sa Quito na siyang kapital ng Ecuador. Inaakusahan ng Mexico ang Ecuador ng paglabag ng international law dahil sa puwersahang pagpasok ng pulisya ng Ecuador upang arestuhin ang dating Ecuadorian Vice President na si George Glass. Tumaas ang tensyon sa pagitan ng dalawang kampo ng payagan ng Mexico na manirahan ang dating politiko sa kanilang embahada. Si Glass ngayon ay isang convicted criminal sa Ecuador na nahatulan ng korupsyon habang siya ay nasa pwesto. Kung kaya't ayon sa argumento ng Ecuador, ang pagtanggap ng kahit sino mang kriminal ay isang paglabag sa Vienna Convention. Ayon sa mga unang pagdinig sa kaso ng Mexico o Mexico sa International Court of Justice, hangarin nito na obligahin ng korte ang Ecuador na siguraduhin ang agarang pagbigay ng seguridad sa kanilang embahada at itigil ang ibang operasyong balak pa nilang isagawa laban sa kanilang bansa. Dagdag din ng Mexico na nais silang lumikas mula sa kanilang embahada at payagang makaalis ang kanilang mga diplomats sa bansa ng walang nangyayaring engkwentro. Nagmamatigas naman ang mga estudyante ng Columbia University na nagpoprotesta laban sa karahasan sa Gaza. Hindi nila umano titigilan ang demonstrasyon hanggat hindi ibinibigay ng paaralan ang kanilang mga kahilingan. Ito ay sa kabila ng ipinataw na ultimatum na suspensyon kung hindi sila titigil. Ang Columbia po ang nagsisilbing epicenter ng mga kawangis na protesta sa mga universidad sa Estados Unidos. Alamin natin ang karagdagan detalye mula kay Jeff Sanidad. Binabalaan ng administrasyon ng Columbia University ang mga estudyante nitong halos 2 linggo nang nagpoprotesta sa campus dahil sa giyera sa pagitan ng Israel at Hamas. Ayon sa administrasyon, kung hindi sila titigil, suspensyon ang kanilang babagsakan. Nitong weekend, may 275 na mga tao na ang inaresto ng pulis sa magkakahiwalay na campuses sa US. Nananawagan din ang White House na panatilihing mapayapa ang mga protesta. Samantala, naglabas ng opisyal na pahayag ang Columbia sa New York na kailangan ng buwagin ang pro-Palestinian encampment sa campus nito. At hindi rin niya ito bibitawan ng mga financial holdings ng paaralan na nakaugnay sa Israel na isa sa mga pangunahing demand ng mga protesta. Nagmatigas ang mga estudyante at sinabing hindi nila bubuwagin ang kampo sa kabila ng bantang suspensyon at disciplinary action. Lumampas na ang 2:00 ng hapong deadline na ibinigay sa mga ito. Ayon sa isang pahayag ng mga estudyante, ito anila ay pananakot na walang silbi kumpara sa pagkamatay ng 34,000 Palestinians sa Gaza. Hindi anila sila gagalaw hanggat hindi iginagawad ang kanilang mga kahilingan.
Ang mga protestang ito ay hamon sa mga universidad kung paanong babalansihin ang karapatan sa pamamahayag at mga reklamo ng anti-Semitism at hate speech na umuusbong mula sa mga protesta. Jeff Sanidad para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Dapat agad na tanggapin ng Hamas ang isang mungkahing truce sa pagitan nito at ng Israel. Ayan po ay ayon sa White House. Rosel Feria para sa report. Lumakas ang pag-asa ng mga nagnanais pakawalan na ang hostages ng Hamas mula sa pag-atake nito sa Israel noong Oktubre 7. Ayon sa White House, batay sa progreso ng mga pag-uusap ukol sa truce sa pagitan ng Israel at Hamas, panahon na para makauwi ang mga Israeling bihag ng Hamas at magkaroon na rin ng ceasefire. In recent days, there has been new progress in talks, and currently the onus is indeed on Hamas. There is a deal on the table, and they need to take it. We believe that all efforts need to be brought to bear to convince Hamas to accept the proposal immediately. Bagaman hindi dinetalye ni White House Press Secretary Karine Jean-Pierre ang laman ng truce proposal, sinabi nitong dapat nang tanggapin ng Hamas ang nakahaing kasunduan. I'm not going to characterize the proposal. I'm not going to get into any of the specifics, but what we believe is that now is the time for Hamas to take this deal. It is on the table. It is way past time to get these hostages home. It is way past time to get to a ceasefire. Samantala, sinabi ni U.S. Secretary of State Antony Blinken na nasa World Economic Forum Special Meeting sa Riyadh na umaasa siyang tatanggapin ng Hamas ang alok na truce. Anya, ang alok na ito ay tunay namang masasabing generous mula sa Israel. Ang truce na ito ayon sa Britain ay makapagpapalaya rin ng libu-libong Palestinian prisoners. Mag-uusap sa Egypt ang mga negosyador mula sa Hamas at mga kinatawan ng US at Qatar. Rosel Feria para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nakitaan ng pang-aabuso ang 5 Israeli units laban sa Palestinians sa West Bank bago pa ang October 7 attacks ng Hamas, ayon po yan sa Estados Unidos. Ani ng US, ang mga paglabag na ito ay matinding paglabag sa mga karapatang pantao. Si Sakmar para sa report. Ayon kay Deputy Spokesperson para sa U.S. State Department Vedant Patel, ang 4 sa 5 Israeli units na pinararatangan ng paglabag sa karapatang pantao ay nagsagawa na ng tinatawag na remedial measures. 4 of these units have effectively remediated these violations, which is what we expect partners to do. It is consistent with what we expect all countries whom we have a security relationship with. For a remaining unit, we continue to be in consultations and engagements with the government of Israel. They have submitted additional information as it pertains to that unit, and we're continuing to have those conversations. Dagdag ni Patel, kailangang dalhin sa hustisya ang mga nasasangkot. Anya, ang pagpataw ng standard for remediation ay dapat pare-pareho sa bawat bansa. Hindi naiiba ayon sa kung ano ang uubra sa kani-kanilang bayan. Sinabi ni Patel na patuloy ang pagsusuri sa mga paglabag ng international humanitarian law. Anya, ang pamantayan ng Leahy Law ay ipinapataw ng patas sa lahat ng bansa. Wala anyang special treatment ni double standards. Ang Leahy Law ay ipapataw sa isang foreign military unit na lumabag sa karapatang pantao. Ito ay nangangahulugang maaaring pagputol ng U.S. military assistance. Ashley Sakmar para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Nagbabala ang U.S. Ambassador sa United Nations sa nagbabantang large-scale massacre sa lungsod ng El Fasher sa Sudan. Ang El Fasher ay isang humanitarian hub sa Darfur region. Narito po ang report ni Rosie Papa Angeles. Mula sa kalagitnaan ng buwan ng Abril, umaabot na ang mga pasabog at salpukan sa gitna ng Sudanese Armed Forces o SAF at ng Rapid Support Forces o RSF sa lungsod ng El Fasher at mga karatig puok nito na dati-rati ay hindi naman nadadamay sa labanan ng dalawang pwersa.
Dahil dito nagbabala si U.S. Ambassador to the UN Linda Thomas-Greenfield na nasa bingit na ng malakihang massacre ang lungsod ng El Fasher. Today, the UN Security Council met to discuss the crisis in El Fasher, which is on the precipice of a large-scale massacre. This is not conjecture. This is the grim reality facing millions of people in El Fasher in North Darfur. There are already credible reports that the RSF and its allied militias have razed multiple villages west of Al Fasher. And as we speak, the RSF is planning an imminent attack on Al Fasher. Dagdag pa ni Thomas Greenfield, may mga report na may planong pag-atake ang RSF sa lungsod na anya ay isang disaster sa ibabaw ng disaster. Ito anya ay maglalagay sa 500,000 mga tao sa panganib. As I've said before, history is repeating itself in Darfur in the worst possible way. And an attack on El Fasher would be a disaster on top of a disaster. It would put 500,000 internally displaced persons at risk, people who traveled from across Darfur to seek refuge. And that's on top of the 2 million Sudanese who call El Fasher home. Milyon-milyon na ang nawala ng tahanan nang magsimula ang labanan sa pagitan ng puwersang SAF ni General Abdel Fattah al-Burhan at paramilitaries ng RSF ni General Mohammed Hamdan Daglo. Ang El Fasher ay nagsisilbing pangunahing humanitarian hub sa kanlulang rehiyon ng Darfur at tahanan sa may 48 million Sudanese people. Rose Papa Angeles para sa Mata ng Agila International, trusted, connected, on point. Pansamantala namang pinahinto ng Burkina Faso ang iba pang foreign media dahil sa kanilang pag-uulat ng umano'y pagpatay sa daan-daang sibilyan ng armadong Burkinabe. Si Elijah Villanueva para sa balita. Ang desisyon ay inansuyo sa isang pahayag noong katapusan ng linggo, ilang araw matapos isuspinde ng pamahalaan ang mga broadcast ng BBC, Voice of America at ang Human Rights Watch. Nagsimula ito noong inakusahan ng Human Rights Watch ang mga tropa ng Burkina Faso na pumatay ng hindi bababa sa 223 katao sa mga atake sa 2 baryo malapit sa border ng Mali noong Pebrero 25. Ipinahayag ng mga otoridad ng Burkina Faso na ang kampanya ng media na inorganisa sa paligid ng mga akusasyong ito ay lubos na nagpapakita ng layunin na sirain ang imahe ng kanilang mga armed forces. Ang news agency na The Guardian ay nabanggit sa pinakabagong pagkakasuspinde, kasama ang kalahating dosena pang iba't ibang organisasyong kabilang ang Le Monde at TV Monde, Deutsche Welle at ang Swiss-based na Agence Ecofin. Partikular na tinututukan ng Burkina Faso ang mga French media dahil sa patuloy na lumalalang relasyon sa pagitan ng dating kolonyal na pinuno na France at kanilang mga dating colony sa Africa. Elijah Villanueva para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Sorpresa naman binisita ni Sophie, Duchess of Edinburgh, si Ukrainian President Volodymyr Zelensky. Sa kanyang isang araw na pagbisita sa Kyiv, nakipagpulong si Duchess Sophie kina Pangulong Zelensky at First Lady Olena Zelenska. Tinalakay din niya ang mga mahahalagang issue na naranasan ng mga biktima ng giyera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Kabilang narito ang rape, sexual violence at torture. Nakipag-usap din si Duchess Sophie sa mga kabataan na presahang nahiwalay mula sa kanilang mga pamilya at iniabot din niya kina President Zelensky at First Lady Olena ang pribadong mensahe mula kay King Charles. It is true that women and girls pay the highest price in terms of human cost when it comes to the way that they are affected and the way that they can be used as weapons of war. Rape is used to demean, to degrade, and to destroy. And we have to get better at trying to prevent that from happening. The human cost of war is very real, and I know that everybody here feels it very intensely. As you rightly say, I work on behalf of victims of conflict all around the world. I have travelled to many countries
either in conflict or post-conflict. But unfortunately, the scene is very similar wherever I go. Si Sophie, Duchess of Edinburgh, ang kauna-unahang British royal na bumisita sa Ukraine. Dahil dito, naniniwala ang mga political experts na ang pagbisita ni Duchess Sophie ay lubhang mahalaga. Ipinapakita lamang nito sa buong mundo na suportado ng United Kingdom ang Ukraine laban sa Russia. At ngayon na po ang huling araw para makapag-consolidate ang mga drivers at operators ng jeepney bilang pagsunod sa Public Utility Vehicle Modernization o PUVM program. Sa isang panayam, ipinahayag ni Land Transportation and Franchising and Regulatory Board o LTFRB Chairperson Chofino Guadis na alas 10 ngayong gabi na ang cut-off ng pagpapasa ng mga basic requirements para sa consolidation process. Paliwanag ni Guadis na ang mga requirements sa ito ay ang paggawa ng isang kooperatiba, Certificate of Registration ng sasakyan kung saan kabilang na ang kooperatiba, official receipt at document report ng attestation sa pagsali sa anumang kooperatiba. Pero bakit ba kailangan mag-consolidate ang driver at mga operator sa isang bagong kooperatiba bilang pagsunod sa PUVM program? Ang PUVM program po ay paraan ng gobyerno para ma-address ang lumalalang transport-related problems sa Pilipinas. Layon po ng programa na maisaayos at ma-modernize ang public transport system ng Pilipinas para maiayon ito sa global standards. Bahagi nito ang mai-consolidate o mapagsama ang lahat ng mga pampublikong sasakyan na pumabiyahe sa isang ruta sa isang kooperatiba. Ayon sa datos ng LTFRB, nasa 78.33% or that's 150,179 units na ang mga nag-consolidate nationwide. Inaasahan ng ahensya na mas tataas pa ito sa 81 to 82% pagdating ng cut-off ngayong gabi. Pero ano nga po ba ang mangyayari sa mga drivers at operators na hindi nakapag-consolidate? Paliwanag po ni Guadis na magpapadala pa sila ng show cause order sa mga ito para hingin ang dahilan kung bakit hindi sila nakipagkaisa sa programa ng gobyerno. Ito umano ay bilang paggalang sa due process. Dagdag ni Guadis na bibigyan ng 15-day leeway ang mga unconsolidated jeepneys na patuloy pa rin namamasada. Tatratuhin na kasing kolorum ang mga hindi nakapag-consolidate. Ibig bong sabihin niyan, kapag mahuling bumabiyahe, ay pagbabayarin na ng multang 50,000 pesos at masuspendi pa ng 1 taon. Tiniyak naman ni Guadis na hindi mamomproblemang mawala ng trabaho ang mga drivers na hindi nakapag-consolidate. Paliwanag po niya, sa isang kooperatiba ay may morning shift at may afternoon shift ang mga drivers. Dagdag pa po ni Guadis, kailangang kunan ng kooperatiba ang mga bakanteng shift na kung saan ay pwede mag-apply ang mga driver na hindi nakapag-consolidate. Subalit, giit ni Guadis, ang mga operators ang mahihirapan pagkatapos ng deadline. Sa ngayon kasi patuloy namang hinihimok ng LTFRB ang iba na subukan naman ang programa ng gobyerno. Nilinaw po ng ahensya na hindi agad kailangan bago ang jeep o modernized vehicle kaagad ang gagamitin pagkatapos ng consolidation process. Paliwanag ng ahensya, bibigyan naman ng 3 hanggang 4 na taon ang mga kooperatibang nakapundar ng modernized vehicle. At susunod, 12,000 na katao inilikas sa pagputok ng bulkan ng Indonesia. Defending NBA champions Denver Nuggets pasok na sa NBA playoffs. At bagong album ni Taylor Swift pasok sa Billboard 100. Ang iba pang detalye sa pagbabalik ng Mata ng Agila International.
This portion is brought to you by Robic Builders. Alam namin ang iyong pagsisikap. Dama namin ang iyong mga sakripisyo. Kita namin ang pagharap mo sa bawat pagsubok. Kaya sa kabila ng mga hamon ng buhay, nandito kami para umalalay. Kasi katulad mo, gusto rin namin ang magandang bukas para sa kanya. Hatid namin ang dekalidad na edukasyon at makabagong pasilidad sa abot kayang halaga. Kaya huwag ka nang mangamba. Sasamahan ka namin tuparin ang mga pangarap niya. Maaasahan mong sulit dito ang mga pinagsikapan mo. Sa aming mga makabagong pasilidad at sistema ng edukasyon. Mailalabas natin ang aking talino at mga kakayahan niya. Kahit sa munting halaga, makakasiguro ka na makakasabay siya sa mabilis na pag-ikot ng mundo. Sa New Era, karamay mo kami sa bawat hamon. Kaagapay mo kami sa bawat hakbang. Kasama mo kami sa bawat ngiti at tagumpay. This portion is brought to you by North Luzon Express Terminal. Nagbabalik ang mata ng Agila International. Patay po ang nasa 42 katao matapos bumigay at masira ang isang dam sa Kenya. Ayon kay Nakuru Governor Susan Kihika, nasira ang dam malapit sa May Mahiu na nagdulot ng matinding pagbaha sa lungsod. Rumisponde na ang mga rescuers upang iligtas ang mga na-stranded na residente sa pagbaha. Pumalo sa 120 ang kabuuang death toll ng bansa bunsod na malakas sa pagbuhos ng ulan sa East Africa na sinamahan pa ng El Nino weather pattern. Batay sa datos ng mga opisyal ng bansa, higit sa 130,000 na katao mula sa 24,000 na pamilya na ang nawala ng tirahan dahil sa flash floods na rumagasa sa Nairobi nitong Sabado. Nagsuspindi na ng klase ang Education Ministry ng Kenya bunsod na matinding perwisyo ng ulan sa bansa. Samantala, ibabalik naman ang pasok sa lahat ng primary and secondary schools sa Kenya sa May 6, 2024. Pumutok naman po ang Bulkang Ruang sa Indonesia at kasunod nito ay ang sunod-sunod na paglabas ng lava. Naglabas ng abiso ang mga otoridad na ilikas na ang nasa mahigit 12,000 na mga residente na naninirahan malapit sa bulkan. Ayon sa Center for Volcanology and Geological Hazard Mitigation, nagbigay na sila ng babala sa mga residente ng Tugulandang Island sa posibilidad ng tsunami na dulot ng pagputok ng bulkan. Dagdag pa rito ang 843 na residenteng naninirahan sa eksaktong lokasyon ng bulkan na ngayon ay nasa Kapitolyo ng Manado, North Sulawesi. Habang ang mga residente naman ng Tagulandang Island ay nasa norte ng Siao Island. Aabot umano sa 5 kilometro ang taas ang inabot ng lava sa naging pagputok at dahil dito ay mahigpit na pinaaalalahanan ng mga residenteng hindi pa rin lumilikas. Samantala, isinara naman ng mga otoridad ang paliparan ng Manado sa Ratulangi para maiwasan ang mga nagkalat na volcanic ash na may masamang dulot sa kalusugan. Balita po mula sa Gaza, kikilalanin natin na ang 2 batang lalaking hindi nakaririnig. Ano nga ba ang nararamdaman nila sa gitna ng nagaganap na digmaan doon sa kabila ng kawalan ng pandinig? Chantel Santos para sa detalye. Sina Muhammad at Nabil ay magkapatid na bingi na nakatira sa Gaza. Nang lisanin nila ang kanilang tahanan dahil sa laban ng Israel at Hamas, kinailangan nilang maghati sa isang pares ng hearing aids dahil naiwan ng kanilang ina ang ikalawang pares nila. Dahil dito, lalong naapektuhan ang kalidad ng pandinig ng 2 magkapatid.
Ayon sa kanilang ina na si Nisrin Al-Shukri, tuwing may bombang sumasabog, hindi man nila naririnig, ngunit dahil sa nakikita nilang ekspresyon sa muka ng kanilang mga pamilya, natatakot din ang magkapatid. Kahit napilit na itago ng kanilang mga kamag-anak ang takot, sa tuwing may pag-atake sa kanilang lugar, nararamdaman din anya ng magkapatid ang nerbiyos. Kwento ng kanilang kapatid na babae na si Saba, kapag may dumadaan na mga tangke at mga sundalo, kailangang ipaliwanag nila sa dalawa sa pamamagitan ng senyas na huwag mag-iingay. Dahil dito, inaabot din ng kaba ang dalawa. Anya, natatakot ang dalawa nang hindi nauunawaan ng gusto ang dahilan. Ngunit dahil sa nakikita nila sa kanilang mga kabahay, kung anong kaba ng dibdib ng mga ito ay siya ring kaba ng dibdib ng dalawa. May tunog man na nadirinig o wala. Shanta Santos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Naglabas ngayon ng video si New York District Attorney Sandra Dorley para magbigay ng public apology matapos mag-viral ang pakikipagtalo nito sa isang police officer. Last Monday, I failed you and the standards that I hold myself to. And for that, I am so sorry. What I did was wrong, no excuses. I take full responsibility for my actions. Ayon sa body camera footage ay hindi itinigil ni Dorley ang kanyang sasakyan kahit na alam nito na lumagpas na siya sa nararapat na speed limit. Binigyang diin niya na siya ay isang district officer at nagsalita ng hindi magagandang bagay sa pulis na ginagawa lamang naman ang trabaho. I didn't want to pull over on Phillips Road. It was just, I figured I'd just pull into my driveway. Humingi si Dorley ng tawad sa naging paglabag nito sa speeding ticket at nangakong makikipagtulungan sa investigasyon. Dagdag pa nito ang kanyang naging aksyon ay dulot lamang ng hindi magandang pangyayari sa kanyang trabaho at problema sa kalusugan ng kanyang asawa. I've been humbled by my own stupidity, and I'm fully to blame. I will make this right. I ask for your forgiveness. Sa iba pang balita, natagpuan na ng San Francisco Police ang nawawalang anak ng isang bilyonaryo. Si Mint Butterfield ay ang 16-year-old na anak ni Stuart Butterfield, ang CEO and co-founder ng communications platform na Slack. Ang nanay naman ni Mint ay si Katerina Fey, co-founder ng photography website na Flickr. Inireport ni Katerina sa pulisya na nawawala si Mint noong April 22. Sa tulong ng isang tip mula sa concerned citizen, natagpuan si Mint sa loob ng isang puting van noong April 25. Kasama ni Mint sa van si Christopher Kio Dizefalo, isang 26-year-old na lalaki at kaibigan umano ni Mint. Pero ayon sa mga polis, inaresto nila si Dizefalo dahil sa patong-patong na criminal violations. Nakabalik na si Mint sa kanyang pamilya. Nagpasalamat naman ang pulisya at sina Katerina sa mga taong tumulong sa paghahanap kay Mint. Nag-invest ng higit $1.7 billion ang Microsoft para sa susunod na 4 na taon upang maitayo ang bago nitong cloud at artificial intelligence infrastructure sa Indonesia. Ipinahayag ito ni Microsoft CEO Satya Nadella matapos makapagtala ang kumpanya ng 20% increase sa kita nito sa unang 3 buwan ng 2024. Paliwanag po ni Nadella, ang investment na ito ay magbibigay ng AI training sa 840,000 na katao bilang suporta sa lumalagong komunidad ng tech developers sa Indonesia. Nakikita kasi ng Microsoft na malaki ang iaangat ng artificial intelligence ito sa Southeast Asia market, kung kaya napili nito ang Indonesia bilang panimula sa pagde-develop ng produkto nito. Batay sa isang pag-aaral ng Kearney, isang global consulting firm, kayang makapagdagdag ng kita ng AI ng halos $1 trillion na halaga sa gross domestic product ng Southeast Asia sa taong 2030, kung saan ang Indonesia ay posibleng makalikom ng $366 billion.
NBA playoffs, patuloy ang labanan para sa semifinals ng mga mananalong koponan. Vin Pascua para sa detalye. Trying to reset. Limited shot clock though. It's at 4. J-Dub way behind the three-point line. Shows his distance and knocks it down. Wagi ang Oklahoma City Thunder kontra sa katunggali nitong New Orleans Pelicans sa score na 97-89 sa ginanap na NBA Playoffs Round 1 Game 4 ngayong araw. Kumamada ng 24 points, 10 rebounds at 4 assists ang guard ng Thunder na si Shai Gilgeous-Alexander para pangunahan ang team sa pagkapanalo nito. Umalalay naman ang kanilang forward na si Jalen Williams na nagpasok ng 24 points, 8 rebounds at 4 assists. Hindi naman napakinabangan ang ambag na puntos ni Pelicans guard CJ McCollum na pumalo sana ng 20 points, 6 rebounds at 2 assists. Sa unang quarter ng laro ay tabla ang naging resulta habang lumamang naman ang Pelicans sa ikalawang quarter. Nagpatuloy ang pamamayagpag ng Pelicans sa ikatlong quarter ngunit hindi pumayag ang Thunder na maungusan kaya nagpaulan nito ng puntos. Dahilan para hindi natuloy ang makabawi ang Pelicans. Dahil sa pagkapanalong ito ng Thunder ay meron na silang lead score na 4-0. Samantala, laglag na si LeBron James at ang Los Angeles Lakers mula sa NBA playoffs matapos makuha ni Jamal Murray ang buzzer beater 3 segundo lamang bago matapos ang laro. Nakuha ng second seed na Denver Nuggets ang best of 7 series nila laban sa koponan ni LeBron James 4-1 sa 108-106 na score. Tulad ng kanya ay nagtapos ng may 25 points, 20 rebounds, 9 assists habang at 15 rebound. Matapos ang laro, hindi naman sinagot ni LeBron James ang tanong patungkol sa patutunguhan ng kanyang karera o national. Trusted, connected, on point. Entertainment news naman tayo and 17 is right here. Matapos ilabas ng K-pop boy group na 17 ang kanilang best album na 17 is right here nitong April 29. Ang detalye mula kay Queen Noble. Marami ngayong karats ang hindi mapigilang paulit-ulit na panoorin ang music video ng lead single na Maestro mula sa kanilang album. Nagpapakita naman ang music video ng senaryo sa mundong madilim kung saan ang kahit na anong bagay gaya ng musika at sining ay mabilis na nagagawa sa tulong ng teknolohiya. Ayon sa Pledis Entertainment, umabot sa mahigit sa 3 milyong pre-orders ang kanilang natanggap para sa 17 is right here na album. Naglalaman ang album ng 2 CD na may 4 na bagong mga kanta at Korean version naman ng 8 dating inilabas na Japanese lead singles. Bukod pa rito ay mayroon din itong 20 lead single mula sa mga dating Korean albums at digital-only instrumental version ng debut single nilang Adore You. Samantala, tumulong naman ng mga miyembro ng grupo na si Woozi, S-Coops, Wonwoo, Mingyu, Vernon, D8 at Dino sa proseso ng paggawa sa album. Dagdag pa rito ay makikita rin sa album ang kanilang galing at preparasyon mula sa kanilang 3 unit na hip-hop, performance at vocal sa mga kantang Lalali, Spell at Cheers to Youth. Queenie Noble para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. At matagumpay na nakamit ng American pop superstar na si Taylor Swift ang panibagong record-breaking status sa kanyang pinakabagong album na nanguna sa Billboard Hot 100 charts. Narito po si Catherine Ortula para sa detalye. My tarnish.
Tuloy-tuloy ang paglaganap ng kasikatan at tagumpay ng pop sensation na si Taylor Swift dahil sa patuloy niyang pagkamit ng mga parangal na nadagdagan pa ng Billboard Hot 100. Ito ay kasunod ng pagsasapubliko ng kanyang bagong album na The Tortured Poets Department, kung saan nag-debut bilang #1 ang kanyang kantang Fortnite, kasama ang singer at rapper na si Post Malone. Ayon din sa listahan ng Billboard, lahat ng 31 tracks na nakapaloob sa album ni Swift ay kasama sa Hot 100 list. 14 naman sa mga kanta mula rin sa album na ito ang mabilis na nakapwesto sa top spots. Ito ang pinakamataas na bilang na nakamit ng isang female artist sa loob lamang ng isang linggo. Ang kasaysayan na ito sa music industry ay dati na ring nakamit ni Taylor ng kanyang pamunuan ang buong top 10 ng Billboard Hot 100 chart para sa kanyang album na Midnights noong 2022. Ipinaabot ni Swift sa Instagram ang kanyang pasasalamat sa kanyang mga tagapakinig. Kanya ring ipinahayag ang pagkasabik sa nalalapit niyang pagbabalik entablado sa Paris, France para sa The Eras World Tour sa darating na ika-9 ng Mayo. Catherine Ortula para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Halos isang linggong hindi nakainom ng tubig o nakakain ang isang pusang nagngangalang si Galina. Ito ay dahil sa aksidenteng naipadala siya ng kanyang mga amo sa isang warehouse ng Amazon sa California. Kwento ni Carrie Clark, amo ni Galina, inayos niya at ng kanyang asawa ang isang kahon na mga ipinadala nila sa California. Pagkatapos, sinelyuhan na nila ang kahon at mula sa Utah, pinaship nila ang kahon sa California noong April 10. Makalipas ang ilang oras, hindi na makita ni Carrie si Galina sa kanilang bahay. Hinanap pa nila ang kanilang pusa at nagpaskil sa mga kalsada ng missing cat posters. Noong April 17, laking gulat na mag-asawa na makatanggap sila ng tawag mula sa isang veterinarian. Nalaman nila na nasa California pala si Galina. Nadiskubre ng Amazon worker na si Brandy Hunter si Galina sa loob ng kahon. Naku ay gutom na gutom ito at payat na payat. Naisip ni Brandy na may amo si Galina, kaya dinala niya ito sa veterinarian para ma-scan ang microchip nito. Napagtanto ni Carrie na hindi nila napansin na nakapasok pala sa kahon si Galina at cute. Napaka-cute po nito at curious na nilang pusa. Labis ang pasasalamat ni Carrie kay Brandy. Sa ngayon, happily reunited na si Galina at ang kanyang mga amo. Samantala, hindi makakasama si Meghan Markle sa pag-uwi ni Prince Harry sa United Kingdom sa susunod na linggo. Kinumpirma ito ng kanilang spokesperson. Uuwi si Prince Harry sa United Kingdom para sa selebrasyon ng 10th anniversary ng Invictus Games sa May 8. Pero mas pinili ni Meghan na manatili sa California, USA upang alagaan umano ang mga anak nila ni Harry na sina Archie at Lilibeth. Binanggit din ng spokesperson na pagkatapos ng Invictus Games ay pupunta si Prince Harry sa Nigeria para sa isang official visit. At susunod na lamang sa Nigeria, si Meghan. At bukas po ay holiday, so lahat po ng babiyahe bukas at mamayang gabi, ingat po kayo sa daan. Subalit ngayon, tandaan na narito po lamang kami ni Nina para maghatid ng balita sa anumang dako ng mundo. Sa ngayong gabi po, ako si Ricky Matay at ito ang Mata ng Agila International. Para sa balita nangyari sa iba't ibang panig ng mundo, punta naman tayo kay Alma Angeles para sa Net 25 World News. Take it away, Alma. Thank you, Ricky. I'm Alma Angeles, and now for the news. Tragedy struck as a warrant service in North Carolina turned deadly. 4 officers were killed and 4 others injured in a shootout. Indonesia's Mount Ruang volcano erupted several times today, forcing authorities to issue the highest level of alert and evacuate thousands of people due to the threat of a tsunami from debris sliding into the sea.
And tensions rise in the South China Sea as the Philippines claims the Chinese Coast Guard again fired water cannons at two of their vessels during a patrol near a disputed reef. And later, the iconic Mona Lisa by Leonardo da Vinci might soon have a room of its own at the Louvre Museum. And this move, proposed by the museum president, aims to enhance the visitor experience for the countless art enthusiasts drawn to this masterpiece. And we begin with a horrific tragedy unfolding in Charlotte, North Carolina. Multiple law enforcement agencies, including the FBI, swarmed a suburban neighborhood following a deadly attack on a U.S. Marshals task force. Today's an absolute tragic day for the city of Charlotte and for the profession of law enforcement. Today we lost some heroes that are out to just simply trying to keep our community safe. So about 1:30 p.m. this afternoon. We have an update now. 4 members now of the task force were tragically killed while serving a warrant for a convicted felon in possession of a firearm. The U.S. Marshals Fugitive Task Force went to the 5,000 block of Galway Avenue in an attempt to serve a warrant on an individual for possession of firearm by a convicted felon. When they approached that individual, they were met with gunfire. Officers returned gunfire and struck the victim, who was later pronounced deceased in the front yard of the residence. As officers approached that individual, they then received additional gunfire from inside of the residence. Reports indicated a terrifying shootout erupted with over 100 shots fired. Now, a witness describes a harrowing 30-minute gun battle with SWAT teams and snipers deployed. Now, this marks the deadliest day for law enforcement since the Dallas shooting in 2016. Police chief expresses grief, calling the fallen officers heroes who dedicated their lives to keeping the community safe. Now, this attack has left the veteran officer speechless, and Chief Jennings has seen it all in his 3 decades of service, but he said today's violence is unlike anything he's ever experienced. To me, it's the most tragic one that I've been involved in. I don't know historically. I can't imagine that there's one that's any worse than what we're seeing today. Now, President Biden offered condolences to the families and urged Congress to take action on gun violence, including banning assault weapons and high-capacity magazines. More breaking news, this time from Indonesia. Mount Ruang volcano erupted multiple times today, prompting authorities to raise the alert level to the highest and order thousands to evacuate over fears of a tsunami from cascading debris. Now, the volcano agency had previously warned about the volcano's ongoing threat as it erupted over half a dozen times this month, leading to the evacuation of over 6,000 residents. Located in North Sulawesi province, Mount Ruang erupted at around 1:15 a.m. local time, followed by 2 more eruptions later in the morning. Now, the eruption sent a towering ash column over 5 kilometers into the sky, along with fiery lava streams. Now, the National Disaster Agency estimates that 11,000 to 12,000 people need to be relocated from the vicinity of Mount Ruang's crater. Rescue efforts involving local agencies, the military, and the police are currently underway. To mitigate the risk, authorities have imposed a 7-kilometer exclusion zone around the volcano. Rescue operations are in full swing, with ships dispatched to evacuate residents from nearby islands due to the tsunami threat. The tsunami concerns are heightened by past events, including the 2018 collapse of Mount Anak Krakatoa's crater, which triggered a deadly tsunami claiming hundreds of lives.
Now, friction is again escalating in the South China Sea. The Philippines accuses the Chinese Coast Guard of firing water cannons at 2 Philippine vessels on Tuesday, damaging one during a routine patrol near a disputed reef. Now, this latest incident occurred near the Scarborough Shoal, a key fishing ground long claimed by both nations. The Philippine Coast Guard says the forceful water attack aimed to harass their vessels and restrict Filipino fishermen's access to the area. The Philippines and China have a history of territorial disputes in the South China Sea, with recent months seeing collisions and similar water cannon incidents. China maintains extensive claims over the resource-rich sea, disregarding international rulings and rival claims from Southeast Asian nations. Now, this incident coincides with large-scale joint military exercises between the Philippines and the United States. The Philippines and the U.S. have a mutual defense treaty, potentially triggering U.S. involvement in case of an armed attack on Philippine forces in the South China Sea. A Philippine vessel belonging to the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, along with a Philippine Coast Guard vessel, were delivering supplies to Filipino fishermen in the area when they were targeted by the water cannons. In other news tonight, Microsoft CEO met with Indonesia's president today, announcing billions in investment in artificial intelligence and cloud computing to bolster the nation's tech infrastructure. Take a look. The thing that I'm really excited to announce today is the expanded announcement of data center investments, so $1.7 billion to bring the latest and greatest AI infrastructure to Indonesia. Now, Mr. Satya Nadella, in discussions with President Joko Widodo, also known as Jokowi, at Jakarta's presidential palace, unveiled plans to enhance Indonesia's AI capabilities. Addressing a gathered audience, Nadella emphasized the expansion of data center investments, earmarking the substantial sum to bring cutting-edge AI infrastructure to Indonesia. Very, very excited about this. That means that we will have the world-class trained inference infrastructure, whether it's NVIDIA, whether it's AMD or Microsoft's own Maya chips, will all be part of the data center infrastructure, allowing every developer to be able to train their models, do their best inference of their models through all of the infrastructure. So we're going to lead this wave in terms of the next generation of AI infrastructure that's needed. He expressed Microsoft's commitment to spearhead the development of next-generation AI systems. Nadella underlined the company's broader mission to empower every individual and organization in Indonesia to harness the potential of AI. And of course, we'll have the best selection of models, whether there's frontier models like Azure OpenAI or open source models like Mistral or Llama. Azure today has 60-plus regions, 300-plus data centers around the world, more data center regions than any other public cloud. We announced our data centers are coming to Indonesia soon. Additionally, Microsoft pledged to provide AI training for a staggering 840,000 Indonesians. Now, earlier discussions between Nadella and Jokowi hinted at Microsoft's significant investment in AI infrastructure and cloud computing over the next 4 years, as confirmed by the Minister of Communication and Informatics, Budi Ari Setiari. Budi described Microsoft's commitment as the largest single investment in its 29-year history in Indonesia. This initiative follows Microsoft's strategic pivot towards advancing generative AI, highlighted by its groundbreaking $13 billion partnership with OpenAI in 2023. And now we're about to show you a fascinating conversation about the future of Southeast Asia's booming digital economy. Satvinder Singh, Deputy Secretary General of ASEAN for Economic Community, dissects the game-changing Digital Economy Framework Agreement, or DEFA. Now, Singh paints a vivid picture of ASEAN's economic powerhouse potential. Take a look. We are privileged. We have 660 million of our population, and most of them are very young. Our demography is actually very attractive. We are a region full of fantastic natural resources, a huge carbon sink. In fact, 36% of the carbon sink is in our region. And more importantly, for the last 2 decades, what we have seen is strong economic growth,
driven by strong fundamentals. The region is today one of the largest recipients of FDI in the world, in the developing world. I think we've outpaced China for the last 2 years. Now let's delve into the revolutionary DEFA. Singh describes it with pride, a first-of-its-kind agreement aiming to seamlessly integrate the region's digital space. To come together so quickly. And this is what the spirit of DEFA is, the ability for us to integrate our region digitally. We are already so strong in terms of physical goods, in terms of economic agreements, free trade agreements within ASEAN and with all our major trade partners. Now the focus is how do we get our digital economy also connected and integrated. But DEFA isn't just about streamlining processes. Mr. Singh predicts it could potentially double the projected growth of ASEAN's digital economy to a staggering $2 trillion by 2030. And the same goes for trade. Potentially even trade may grow by 1.2 trillion over the next 10 years. So I think those are the fundamentals that are probably giving us that attention and the focus that you see, the age of ASEAN. Singh sheds light on the fascinating process behind DEFA. Recognizing the diverse development stages of ASEAN nations, they conducted a data-driven study to demonstrate the undeniable benefits for all member states. But we needed data. We needed to do a deep study to also ensure we had practical, real, strong data to convince our leaders that this is the way forward. We needed to show them where the money is. Yes. Why must you sacrifice yourself and give in to what we are beginning to negotiate? The other important thing we needed to go and scour what are some of the other digital agreements out there to pick up the best practices of what we need to incorporate in our own DEFA. But the most important element of our journey was the ability for us to very quickly harness what private sector wants, both small, medium-sized, large, local players in the region as well as global players. Singh's optimism is infectious. He emphasizes ASEAN's unique political stability, where leaders across all member states prioritize economic growth for their citizens. In ASEAN, we are very unique. It doesn't really matter which party is in power in the region. Whoever is in power in the 10 countries, all of the leaders, they all seem to have a common concerted effort of wanting to generate economic growth for their people. Fundamentally is the strength of ASEAN. But I think more importantly, we are at the crux where there are huge challenges that we are facing today, I think. And that direction coming from the leaders, the way we need to think how the region needs to be relevant, I think those are fueling truly the foundations that I'm talking about. Yes. And those foundations are potentially going to be providing us very sound ways of bringing us forward, not just in the next 10 years, but even beyond. Going now to the war in Europe. Ukrainian President Volodymyr Zelensky said Russia is taking advantage of delays in Western arms supplies to go on the offensive. And Zelensky says quicker deliveries from allies would bolster the front line. Саме тому оперативність у постачанні буквально означає стабілізацію фронту. Артилерія 155-й калібр, далекобійна зброя та протиповітряна оборона, передусім системи Петріот. Це те, що є у партнерів і те, що має зараз працювати тут, в Україні, для знищення російських терористичних амбіцій. Російська армія готується до подальших наступальних дій. І разом ми повинні зірвати російський наступ. Всі необхідні для цього засоби є у партнерів. Now, Ukrainian President Volodymyr Zelensky's plea for faster arms deliveries has been echoed by NATO Secretary General Jens Stoltenberg. Stoltenberg and Zelensky met in Kiev on Monday, and Stoltenberg's visit came as Russia claimed the capture of 2 eastern villages in 24 hours. So I've stated this clearly, not only in my meeting with President Zelensky, but also publicly, because I think we need to be aware that we have to be honest and we have to realize that when we don't deliver, when we delay supplies, it's about life and death. It has real consequences. This war is not a kind of theoretical thing. It's something that's going on 24/7. And when we are not delivering as we should, then the Ukrainians are paying the price.
The Russians rushed an advance in the Donetsk region before crucial U.S. weapons reached Kiev's exhausted forces on the front. Stoltenberg says failure to deliver weapons in a timely manner has dire consequences. The NATO chief said months-long delays in U.S. military aid to Ukraine has had serious consequences on the battlefield. Following President Joe Biden's final approval for long-awaited aid shipments scheduled to commence immediately, hopes rise for bolstering Ukraine's defense capabilities. In the eastern Donetsk region, Ukraine reported a worsening situation for its troops. Now, Stoltenberg said it's not too late for Ukraine to win the war, but he says Kiev needs more weapons. Ukraine has been outgunned for months, forced to ration its ammunition. This means that few Russian missiles and drones have been shot down, and Russia has been able to push forward along the front line. But it's not too late for Ukraine to prevail. More support is on the way. Now, hopes rose for a long sought-after truce and hostage release deal after almost 7 months of war in Gaza. Now, both the United States and the UK are urging Hamas to accept a ceasefire proposal. Thomas I. Likeness reports. Speaking at the World Economic Forum, British Foreign Minister David Cameron says Hamas has been offered a 40-day ceasefire. He says the deal also includes the release of potentially thousands of Palestinian prisoners in exchange for freeing Israeli hostages. I hope Hamas do take this deal, and frankly all the pressure in the world and all the eyes of the world should be on them today, saying take that deal. It will bring about this stop in the fighting that we all want to see so badly. Cameron adds that long-term there has to be a political future for the Palestinian people, but he says it's crucial that there's also security for Israel. Meanwhile, U.S. Secretary of State Anthony Blinken is on his 7th trip to the Middle East, and at that same forum, Blinken says he hopes Hamas will accept the deal, which he describes as extraordinarily generous. Hamas has before it a proposal that is extraordinarily generous on the part of Israel. And in this moment, the only thing standing between the people of Gaza and a ceasefire is Hamas. They have to decide, and they have to decide quickly. The Hamas delegation has returned to Qatar to discuss the proposal. A Hamas spokesman says they're keen to respond as quickly as possible. But even if Hamas accepts the deal, an end to the war is a long way off. The UK's Cameron says a two-state solution is the only answer, but there would have to be conditions. The people responsible for October the 7th, the Hamas leadership, would have to leave Gaza, and you've got to dismantle the terrorist infrastructure in Gaza. And then there are the civilians who remain. What you see here on the screen is what daily life is like for them. People trying to eke out an existence in the rubble. Well over 1.5 million have lost their homes, their means of livelihood, and in many cases, family members. Most critically of all, many have lost their hope. As I reported yesterday, a UN report suggests it will take 15 years, and that's just to clear the rubble from all of the destruction, and 30 years to rebuild. A ceasefire is a start, but there's a long road ahead to a permanent solution. Thomas I. Likeness, Net 25 World News. Coming up, the UN urges immediate steps to tackle the intensifying El Niño phenomenon linked to extreme weather events worldwide. And Mona Lisa getting her own room? The Louvre Museum considers dedicating a room to Leonardo da Vinci's iconic Mona Lisa, aiming to improve the experience for art lovers. These and more when we come back. Magpalamig ka muna sandali at alamin ang dapat nating gawin ngayong tag-init. Iwasan ang mahabang pagkababad sa init, lalo na sa tanghali. Magsuot ng mga damit na gawa sa cotton na makakapagbawas ng init sa katawan at ng mga protective gears tulad ng sunglasses at sombrero. Magdala ng payong lalo na sa mainit na panahon. Ugaling uminom palagi ng tubig. Tayo na't magpalamig muna, kasama ang Net 25.
Sa bawat minuto na binibigay, ang bawat trabaho may kanya-kanyang husay. Walang duda talaga ang kakayanan ng Pilipino. Mula sa Pilipinas hanggang sa malayo. Maraming salamat sa bawat manggagawa sa mundo. Mga kwento ng inspirasyon. Life is too short. I-enjoy natin hanggat kaya. Kasi pag wala na tayo, wala na enjoyment. Mga kwentong puno ng kasiyahan. Ang inyong agahan at papremyo, sagot na namin yan. Sa bawat barangay na pupuntahan. Lahat ng yan at marami pang iba, ibibita ang bawat barangay. Makisaya na sa Love, Tonipet, and Everything! Lunes hanggang Biyernes. Alas 7 ng umaga. Dito lang sa Net 25, kabarangay nyo! Wow! Lilipat ako! Lilipat ako! Let's get together sa Net 25. Sa Net 25. Welcome back. In Paris today, devastating fire swept through 2 neighborhoods, claiming the lives of at least 4 people. In the heart of the city, 3 individuals tragically perished in a 7th-floor flat near the Opera Garnier. Now, rescue efforts were hindered as security bars prevented escape through the windows. However, firefighters managed to save around 10 residents by accessing the building through the roof. Meanwhile, in the 15th district near the iconic Eiffel Tower, another fire resulted in 1 fatality and left multiple individuals critically injured. Now, authorities are actively investigating the causes of both incidents. In other news tonight, in Hainault, east of London, a man wielding a sword was apprehended by the Metropolitan Police following multiple reported attacks and injuries. Now, the authorities were alerted just before 7 a.m. local time after a vehicle collided with a house and there were reports of stabbings. Initial reports suggest that the suspect proceeded to assault other individuals, including 2 police officers, according to police. And they stated, "We are currently awaiting updates on the condition of those injured." The Metropolitan Police, responsible for policing an expansive area of Greater London spanning 620 square miles, confirmed the arrest of a 36-year-old man at the scene. Now, Deputy Assistant Commissioner Adolkan emphasized, quote, "There is no indication at this stage that this incident is linked to terrorism." It is with great sadness that I confirm that one of those injured in the incident, a 13-year-old boy, has died from their injuries. He was taken to hospital after being stabbed and sadly died a short while after. A 36-year-old is currently in custody. He was tasered here at the scene and arrested 22 minutes after the first call was made to police shortly before 7 a.m. this morning. I want to confirm at present that we do not believe there is any ongoing threat to the wider public and we're not seeking any other persons. The incident does not appear to be linked to any act of terrorism. We know now that during the incident 5 people were injured, 3 members of the public and 2 of my local officers who were responding to the call. 2 of those members of the public remain in hospital. Thankfully, their injuries are not believed to be life-threatening. The 2 Met police officers are also currently in hospital with stab wounds. Both require surgery and have significant injuries, but we believe at this stage that they were not life-threatening. The United Nations is urging immediate action to address the extreme weather events linked to the current El Niño. Take a look. This El Niño event, just to say, this is one of the strongest we've had since 1950 when we started recording it. So about 40 to 50 million people affected in 16 countries. And I've just come actually a couple of days ago from flooded areas of Kenya and really seen the sharp end of it. So I met with communities who've basically had everything, their whole lives washed away. All of the communities are basically saying they have never seen an impact like this. So what we are facing now is, February was the hottest month in 100 years in the southern part of Africa.
all of the harvest gone. I'm sure Beth will talk more about that. And communities are basically looking forward, saying this is the end of their livelihoods as they knew it. Now, the UN is urging international collaboration to address the immediate needs of affected communities while also implementing long-term solutions to mitigate the impact of future El Nino events. At the moment, there are projections that this is going to get worse and affect communities well into next year. But as Beth has said, if we act now and act fast, the world will have not another major crisis on its hands. We can prevent this. We know what needs to be done, and we can do it now with timely action. And finally, in our news, the world's most famous painting, Leonardo da Vinci's Mona Lisa, may soon have a room all to itself, according to the Louvre Museum's president, Laurence Descartes. Now, this change aims to improve the visitor experience, especially for those specifically drawn to the iconic artwork. It can be frustrating for visitors, according to the president, telling France Inter, when we don't provide the best possible viewing experience for the Mona Lisa. The Louvre Museum, the most visited museum globally, received nearly 9 million visitors in 2023. Now, he estimates that 80% of them, roughly 20,000 people daily, endure the crowds for a glimpse of the enigmatic smile. Now, many take selfies in front of the protected artwork. Currently, the Mona Lisa resides within the Louvre's expansive Salle des Tats, sharing space with paintings by 16th century Venetian masters. The room also houses The Wedding at Cana by Paolo Veronese, the Louvre's largest painting. And that's all the news we have for you tonight on World News. The Mata ng Agila team appreciates you joining us tonight. And for the latest updates, head on to our websites and follow us on our social media accounts. Stay informed, stay safe. I'm Alma Angeles. Good night.